o tatwa kaketi. Bakit bawal? Ani naman bab? Ala, bari ko musang ko tangot pinili mo rin pamilya mo. Kaluguran ko la kasi. Ay, kabobon. Teme pa kasi puntalan ni tatang mo bab. Ay, noko kalwat ko ni ngalikit ta. At kaya bari ngakit. Tara, puntalan tayo. Ha? Sigurado ka? Sige, tara, punta lang tayo eh. Kaya kami gagana kaya katang maglakad. Kasi dadalan kay kiyaning gana akong sakit. Eh doon na. Paano ako nga kalimutan noong kay papark ni? Kasi ko tuloy buntok. Sigurado ka ba? Wapin yung baleyo? Wah, malat ko niya nga truck kung nukar ni tatang ko. Marinig kaya mo talagang puntalan. Eh wari dentist tayo tatang mo ba? Inurang customer na kayo rin penguin. Tabalo kayo. Eh kung nga balo mo ka na nga dala kiyaning balayan niya. Bab, masikit siya po ka nabuntok yung habi ako ay. Ipan yung babagutan ko ali buntok. Na doon na. Marawa ng panahon na niyan taloy kong may nakit makaniti ay. Makanini ang makanini ipan ng anak ko. Ikay, Willie. Hi dad. Willie. Burida ka man pandunan niya itametamad ko. Eh di wow. Makanyan man ta nga, miss na naka. Miss na naka rin to. Pautang ng 5K. Ay doon na. Kaya rin na ningaldo nga ita. Inulit ng Willy Wonka. Ing offer na kan Charlie. Mata, ngatyo na kami. Oh, Kenny, mga ano kayo ay? Oh, Willie, loklok na ka no? Mr. Willy Wonka, manulam kang labong. Ako ba, manyaman ta. Charlie, tiro may yatang may ngalakal ni Mr. Willy Wonka to. Oh, tiro ke pong mamutot bakal karetang makusli ka rin pader. Ay nuko, abang lareta Charlie mo pupututan. Babaho ka nga papasi. Burida ka bao. Talaga po? Ikay po mamaho kayong pamatingi pas datang balamentos data mabagsek. Ampong matwa. At burida kayo po bao. Ay, ini Willy Wonka ini. Bloksa mo sabihan mo buri man sa pikan. Alwa ko sa labat. Charlie, gagamitan niya pa ba itong microwave labi niya ko? Bigla ko niya tanso sa like. Maya, paturo meron ko makanala classification din tanso. Oh, sige po. Turo muna ako rin makananong kukumantan sa karen bale-bale. Sige. Bandan talui, kay mana na ring Mr. Willy Wonka kan Charlie, ing buong chocolate factory. Uning inoburing lagwang Charlie rin pamilya na, tiki na nalamo. Pelalo ing balena, tiki na narin. Pero ing pika maswelo, i Willy Wonka, may kapamilya na, may biyasya pang mga lakal. At tamong kasabyan, nanan mo yung kayamanan, nung wala na ka man pamilyang pagmayabangan.